subscribe my YouTube channel. At welcome back mga kamikmik sa ating panibagong video sa araw na ito. Bago tayo dumako sa ating video, nais ko lang muna magpasalamat sa inyong lahat sa inyong patuloy na pagsuporta sa channel na ito dahil malapit na natin maabot ang 5,000 subscribers. Kaya maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa channel na ito. Dahil malapit na tayo mag 5,000 subscribers, malapit na rin ang ating giveaway. Kaya kung bago ka sa channel na ito, itap mo muna yung subscribe at turn on mo yung notification bell upang maging updated ka sa ating mga panibagong videos at upang makasali ka sa ating giveaway. Sige, dako na tayo sa video para sa araw na ito. Okay, ngayon, talakayin natin kung anong meron dito sa KineMaster kung bakit siya nagkakaganito. Okay, matatagpuan natin ang problema na ito dito sa mga latest na KineMaster, sa mga KineMaster na naka-modified. Okay, bakit nga ba magandang gumamit ng modified na KineMaster? Ito ay dahil wala na siyang watermark. Ibig sabihin, hindi mo na kailangang bayaran yung application para matanggal yung watermark. At marami ka pang ibang magagawa kapag ka na-modified ang application ng KineMaster mo. Yun ang dahilan kung bakit mas magandang gumamit ng modified APK na KineMaster o kaya yung tinatawag na lang Pro APK. Kaso ang mga problema sa modified na KineMaster, lalong-lalo na yung mga latest, ayaw nila mabuksan, palaging lumalabas ito. Kaya walang kwenta yung modified APK kung hindi mo magamit. At ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano ayusin ito. Kaya panoorin nyo ang buong video upang maintindihan nyo kung paano maayos ito. Makikita nyo naman na tuwing bubuksan natin ang KineMaster, palaging ito ang lumalabas. Ibig sabihin, pagka-open natin, makikita nyo na palaging dyan, hindi siya pumapasok sa mismong application. Yan ang sira ng latest na modified APK ng KineMaster. At ngayon, tuturuan ko kayo kung paano ayusin yan. Kailangan lang natin mag-download ng isang application. Mamili na lang kayo dito sa dalawa, dito sa dual space at saka dito sa multi. Okay, gagamitan natin siya ng app cloner upang maalis ang error na iyon sa application na ito. Ito ang dalawang app cloner na pinakita ko sa inyo. Ito na ang the best para sa akin. Pero kaya pa naman siyang para mamili kung ano ang the best na app cloner para sa inyo. At pwede nyo rin yun gamitin upang ma-fix ang error dito sa KineMaster. Kung nakapili na kayo ng the best na app cloner para sa inyo, i-open nyo lang yun at i-clone nyo yung KineMaster na application natin. Katulad dito sa multi, itap lang natin yung add upang ma-clone siya at pwede na natin siyang i-open. Yan, pagka-open natin, makikita nyo na nawala na yung error na katulad kanina. So yan, nasa application na tayo. Itap lang natin yung allow at itap ulit natin yung allow para ma-open na natin yung application na ito. At ngayon, itap natin yung run analysis now para alam niya kung ilan yung kaya ng cellphone mo. Kunwari, kung ilang layers, kung ano yung kayang quality ng cellphone mo para malaman niya. Yan. So yan, makikita nyo naman na working siya. Sige, i-fast forward natin hanggang sa matapos itong analysis na ito. Yan, habang naghihintay, itong application na ito ay ilalagay ko sa description ng video na ito. Kaya pwede nyo siyang i-download doon. Itong modified APK ng KineMaster. Ganyan din yung ibang app cloner na pwede natin gamitin para ma-fix ang error dito sa KineMaster. Siya nga pala, itong video editor na ito, ang the best na video editor para sa akin. Ito rin ang gamit-gamit ko ngayon na pinang-e-edit ng video na ito. Lahat ng video sa YouTube, dito ko ine-edit. At pagkatapos ng analysis, pwede na natin siyang gamitin. Makikita nyo naman na working siya. At yan nga. Mag-comment na lang kayo kung gumana sa inyo upang malaman din ng iba na working ito. Yun lang guys, sana nakatulong sa inyo ang video na ito. At syempre, kung nakatulong, huwag kakalimutan i-like at i-share ang video na ito upang malaman din ng iba ang technique na ito.